Hindi pa ako kumakain mula kanina umaga. Ay na nga, uy, thank you. Naawa siya sa akin. Kumain na ba kayo ng cake? Ito, ah. Welcome sa natin inyong mga subscribers. Welcome to my home. Halika, pasok. Sabi ko na nga ba kayo yan? Kumain na ba kayo? Hindi ba? Buti nila naghanda ako ng merienda. Okay, so this is the house. Ang talagang address namin is in Cubao. So ito na sa Taguig, di ba? Sa Port. Pero ngayon kasi na meron na akong rated KORINA sa TV5. Nagtatrabaho ako ngayon, so kailangan naka-quarantine ako for my kids. And mabuti naman yung para safe. Diba? So dito muna ako lockdown habang nagtatrabaho. Ayun. Napanganda ng food sa bahay. Oy, thank you naman. Thank you. Mahilig ako talaga sa bahay kasi yung mami ko ay interior designer, decorator. So doon ako natuto sa kanya na pag-aayos ng bahay. Tapos, alam mo, di ba, mga Kapampangan na. O, mga Kapampangan. Kapampangan din po kami. Baluyot po ang nanay ko. So, mahilig sa kusina, mahilig din sa bahay. Ganon. Tama, di ba? Okay, so here it is. Alam mo kasi ang high-rise, ang kagandahan ng high-rise, nasa building ka. Parang meron ng gwardiya sa baba. Di ba, may security. And of course, ang maganda dito ay yung view. Tingnan mo naman ang view. Oh, ayan. So, makikita mo yung view. This is Manila Bay. Ito na yung Manila Bay, di ba? And kita mo talaga yung golf course. Ang maganda dito sa pwesto ko, walang nakaharang na building. Opo, wala. Hindi ba? Nandun po lahat ng mga building. Oo, nandun yung mga building sa malayo. Tapos, talagang sa umaga nakaka-good vibes talaga siya. And ngayong parang COVID time, nga pala lahat kami negative, nag-swab po kami. Makikita mo talaga konti lang ang tao sa baba. At paunti-unti, nagno-normal na. Yun. Maganda ang sunrise dito. Maganda rin ang sunrise pala sa kabila. Ang sunset ang maganda dito. Siyempre yung sunset. Dito ang sunset, oo. So, papakita ko sa inyo yung kabilang side, no? Kasi dito makikita mo Manila Bay. O dito naman, makikita nyo ang Laguna de Bay. O, di ba? Laguna de Bay naman yon. Itong flat namin, merong sariling veranda. So, dito pwede kang mag-party. Tapos, kung gusto mong medyo magpaaraw, kasi gusto ko ako umiitim eh. Pareho tayo. Gusto ko yung maitim ako. So, nagpapaaraw ako dyan. Tapos, swimming ng konti. Oo, yun. So, I think, iba rin yung high-rise. Iba rin yung nasa taas ka. Kasi dati, ang apartment ko nasa baba. Yun naman may garden. Pero ito at least, may view. Huwag nasa taas. Oo, kita mo lahat, di ba? Oo, yan golf course. So, yun na nga lang masyadong mahangin dyan. Okay. So ito, mga mga lumang gamit ko na. Pero parang mga antique. mahilig ako, oo. Pinaghahalo ko yung old at saka new. Yun. Tapos, ako mismo ang nagde-design ng furniture ko. So, yung mga ito, lahat dinesign ko yan. So ako nagde-design ng mga silya. So, parang ito, ako nag-design niya. Balat siya ng... Oo, balat siya ng bayawa. Balat siya ng bayawa, oo. Namin, di ba ginagawang bag? Opo. So, kumuha ako ng tela sa gumagawa ng bag. Sabi ko, gusto ko gumawa ng silya. So, binigyan naman niya ako ng ganito. Oo, okay naman. Kasi magagaling naman ng mga Pilipino. So, talagang sa Philippines na ginawa lahat yan. Tapos pati yung soap ako yung nagsabi na ganito dapat kalakihan, ganito dapat ang haba niyan, Design. Yes, oo. And, tsaka gusto ko yung kulay, parang parang soft lang. Wala masyadong maraming kulay. Para malamig sa mata. Ayun. Ano pong gusto eh? So, may yan. It's a different kind
of cow, baka. Oo, baka yun galing sa South Africa. Ayun po mga malalaking baka. Oo, malalaking mga baka talaga doon. Kudu ang tawag, kudu horn, kudu cow. Ayan. Tapos may ligap sa mga antique, pero hindi naman sobra, kasi feeling ko pag sobrang dami nakakatakot na. Diba? Ano naman po ito? Ito, sculpture ni Saprid. Mahilig ako sa mga sculpture, sa mga painting. Ay nako, 19 years old pa lang ako. Nung nagsimula akong magtrabaho, nag-iipon na ako talaga. Nag-iipon ako ng sweldo. So, mag-uunti-unti na akong bumili ng mga painting. Kaya kita mo, mahilig ako sa mga painting, sa mga sculpture, ganyan. Hanggang sa nakaipon na ako ng marami. And tumigil na ako. Kayo po ba ito? Ay, oo. Ito naman parang ano to. Parang koleksyon ng mga litrato. Yun. So, that's my dad. Daddy ko, dati nagtatrabaho siya sa Amerika, kaya may snow. Ito ako, nung I think I was 3 years old. Ito si Mar, I think 3 years old going on 30. Bata pa lang, seryoso na oh. Parang hirap na siyang umiti. And ang nanay ko dati ay singer. So ayan, kumakanta siya. Tapos alam mo, nakadiscover ako ng plaka niya sa isang antique shop. Talaga po? Oo. Plaka po ni mama. Ng mami ko. Hindi ko akalain may plaka pala siya. Hindi, yung kaibigan ko nakahanap. So itong dalawang plaka na ito, makikita mo nakasulat Celia Moran. Celia Moran, siya yan. So itong plaka na ito, siya ang kumakanta. Boses niya ang nandyan. Wow. Yes. Diba? Talagang parang pinag-ano talaga ng tadhana na makita ko yung plaka niya. So ang ginawa ko, pinakinggan namin ng mga kapatid ko yung ano niya, yung kanyang plaka. Kumakanta siya. Pareho na silang wala na, yung mom at daddy ko. Pareho na silang wala. Pero marami naman ako naman ng ano sa kanila, yung magandang magandang mga gawain, naturo nila sa akin lahat yun. Miss Korina, ano naman po yung mga tsinelas na yan? Saan naman po yung galing? Well, kilala mo naman ako si Miss Chinelas, di ba? Talaga namimigay ako ng chinelas. So, ako, parati ako may chinelas sa likod ng kotse ko kasi pag nadadaanan ko yung mga bata sa kalye, walang chinelas, naawa ako, tumitigil ako talaga. Tapos pinapagsukat ko sila ng chinelas. Pero ito, din sa rated K pa dati. Di ba namimigay kami? Yung mga pinakasirang chinelas, kinukuha ko. Tapos ang gagawin ko, i-frame ko siyang ganyan. Tapos ibebenta ko yan 5,000 pesos. Pambili ko ulit ng bagong chinelas. Para ipamigay ulit. So kung makikita mo dito, yung chinelas na yan, mga magkakapatid yan. Kita mo, gumagamit sila ng straw, ng lubid, tali, alambre. Sintas. O, di ba? Ayan, o. Tsaka kahit na butas-butas na talaga, hindi ba pag nalagay mo yung paa mo dyan, hindi mo na makikita yung butas, di ba? Kasi talaga para sa kanila, ang tsinelas ay parang dignity. Yung kahit na sira-sira masabi lang na may tsinelas sila, kahit na hindi magkapares. So yan ang, parang, wala lang, parang paalala sa ating lahat na swerte tayo. Di ba? Na ang gaganda ng mga sapatos natin, swerte pa rin tayo. And dapat talaga, tumutulong talaga tayo. Korina, may po pala kayo sa halaman. Opo, napansin po sa naganda. Halaman. Oo. Well, kasi mahilig ako mag-garden. Pero dahil wala akong garden dito sa unit ko, talagang pumuputol ako sa garden, okay, bibili ako sa dangwa, tapos gagawa ako ng arrangement na ganyan. Isa akong certified plantita. Yes, plantita ako talaga. Mahilig talaga ako, ito nga napali. Pero I think hindi kompleto ang bahay kung walang plants, no? O kaya fresh flowers. Ganon. Iba talaga pag meron kang inaalagaan na buhay, di ba? At the same time, yung buhay na halaman, buhay na aso, buhay na tao. Kailangan yun, di ba? Okay. Aking mga doggies. Ayan. Meron akong Aspin, meron akong Chihuahua. Di ba? Si Alex yan. Ito si Princess. Trina! Ito naman si Buddy. 5 talaga lahat yan. Yung isa naman
mahihain. Si Trina. Ayun, oh. Oh, tingnan mo. Ayun si Trina. Okay, 5 lahat yan. Mahilig talaga ako sa mga dogs. Pero lahat sila mabango. Dahil ano yan, pinapaliguan namin talaga yan. Twice a week. Medyo makulit. Oo, medyo makulit lang. Kasi bago. Yes! Yes! What? Oh, yeah. Ganyan. Oh.